Hello po, share ko lang yung DIY ko na cooling plate. Nagumpisa po ng papaganda ako engine bay mga year 2010. Second year college ako, wala tayong pambili or wala rin mabibilan. So, ayun, gumawa na lang ako. Kasi pag tinitingnan ko yung engine bay ko, okay na rin, pogi, naka-chrome na ball cover, naka-tension wire, naka-headers. Pero parang kulang pa rin tulad nito sa mga Honda. Ang ganda tingnan, di ba? Kasi hindi kita yung busena, mga wirings, wala, ayun. Ayun, di tulad yan, open, kita yung mga hinges, etc., mga cable dyan. So, para mabilis, karton muna yung binase ko, ayun, para madali kortehan. Pinaka-the best yung folder or cartolina. Ayun, para madali kortehan, para alam mo na yung pinamanganda na shape, tapos pag isara mo, makita mo na may tumatama. Para pag pinagaya mo siya sa bakal, ayun, konti lang downtime. Pag bakal kasi diretso, ang daming ang daming mali. I mean, pag every mali, sayang yung bakal, di ba? So, ayun, ayan, ayan pala, maganda na tingnan agad, di ba? Ayun, siguro ng time na yun, 400 pesos na retaso lang na bakal. Yung pinagaya ko, ayun. Kasi ayaw nila tanggapin ng from the scratch nila kasi time consuming para sa kanila di ba? Tapos maraming bakal kailangan kasi nga baka magkamali, ayun. Ayun, binalot ko siya ng CF sticker kasi nung college ako, racket ko rin yan sa mga schoolmates, mga kaibigan, ayun. Ayun, alam niyo na pang dagdag gasolina. Ayun. 'Di ba? Ang linis na tingnan pag meron. So, ayan, medyo satisfied na ako dyan ng time na yan. Tingnan yung wala tsaka meron. Tapos, dumating time na, pinapa-fiber ko na, pinapinturahan blue. Tapos, ayun, medyo na-addict na naman ako sa blue from chrome. Ayan, puro blue mga hose ko, samko. Tapos, lately, ayun, gusto ko CF na naman. Ayun, pati, spark plug cover. So guys, dito lang. Thank you. Guys, para subscribe na lang para ma-update kayo sa mga DIY natin. Thank you!